Mars raises your YouTuber. Here comes my vlog. Mango tree in Hacienda, Florida. If you are new in my channel, please subscribe and hit the notification bell for you are updated in my next videos. Hello everyone, we're here at Hacienda, Florida. So ito yung mga mango tree na pagmay-ari ng mga Valmayor. Sa kanila tong lupain na to na may pananim na mga mango tree. So they are starting no, yung mangga ay na ano na may bunga na. So inano nila to, anong tawag niyan, ginputos na ng mga papel para maging healthy ang mga bunga ng mangga. So yan nakikita nyo. So namumuti sa papel yan kasi ano yan, ginputos nila yan. So yan ang mga mango tree ng Hacienda, Florida. So maraming mango tree dito. Hindi ko naman na-count kung ilan tong mga punong mangga na to. Pero marami to. More than 30. Wow! Yun lang siguro. Estimated ko lang yan. More than 30 mango tree. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and wait for my next video.